Ini foto bisa Dios.
Ano ang cellphone mo dyan, ma? Hindi, ay, display. Dito lang. Dahil naman hawak. Dahil naman. Binibigyan mo yan na number na yan. One lang mo dyan. Tapos lang, ano yan, IPS. Ayun ka. One play week ka lang. Pwede na number. With the 10.0, 158. 158 na. Kaya, di,
Ah, sorry. Ano daw, ano daw? Uy, patungay daw sa Philippines. Uy, hello. Ay, bago na tayo. Correct. Wow.
Hindi ka man bilog ka. Yan mo na. Skills mo. Manang mo. Estimate. Hindi ang mga kwako. Hindi ang kaya din na siya na palo. Ayun. Yun yun. So, ikaw naman, hindi ang makikita sa labas. Pagkakano ng pagkaon, daran mo rin ako. Hindi mo tapos paglabangan, nakul mo labangan. Lokal mo labangan.
Kaya ako sa araw, maputol na. Maputol na. Wire ba kaya ako? Hindi naman nagagana. Ako kaya ako sa pagka. Lalo na. Mga pala stress, dumating din yan ako. Dumating din din. Tampulo. Tampulo. Oo, pag-ibong. Parang expected man si ano man sa mga si kung bulldog. Kaya pa sa mga pag-ibong. Kaya na naman yung ano ba ano, dito ko lang siya.
Picture lang kayo, bago na, madala na. Hindi na yun. Bumabot ka, bumabay. Oo, may fix na yun. May pula pa. Wala pa. Medyo po, ay, survival. Survival. Bukas, boy.
Ano, yun, they take it off. Next slide.
Ano lang, liit.
Landlord, landlord. Boss, tawa mo boss. Meron ba? Kasi ba naman ako tapos ibigay niya ang video. Isa ba sa pinarap ko? Kasi pinarap ko. Hindi naman na wala. Hindi kaya ako. Ako ito tayo tadi. Tapos sabi alam mo ang tao. Okay, pa. Jauh na, waktu itu. Gawin bilang ba ang puno ni Gogo? Dumaan dyan sila. Wala lang ako puno ni Gogo. Antay mo na rin. Video ka. Video niya. Bago kami din. Ako ay meron ba ako bibigyan yun ang kahit ang handa siya.
Ibigay sa iyo. Orange, level mo. Wala na ba yung mga ko? Sipo. Ikaw ang hindi mo. Kaya mo ko, ito ko level mo. Magaling. Ano? Ano? Mayaman mo. May kakabit ko na Pilipino. May kakabit ko din sa tumawa ko. Ano? Ano yan? Magawa ko po nila yung Ano? Ay, baka
Ano ba? Dati mag-iiya sa'yo. Nagkakaregister ko si Alfredo. Pero, basic sa sarado. Pintuan. Dati magaling. Pwede ko sa mga ganyan. Sa live magaling. Paano ko ang nagkakaregister? Naabutan ko natin. Wow, bitaw, wow. Ano ba ako mga mga tayo na ako. Pero kung hindi, makatry naman ako. Yeah, salamat ya. Gusto mo kayo sa ito. Tapos na yung pinawid. Tignan ko lang. Sige na ako, gawin mo ito ko. Tungod sa Tokyo. Dito ko. Chinese ko. Mama. Ano? May samid. Malaki. Nada. Ano ka nakabukira? Pilipino. Ano yan? Adobo? May grade. Pinapay, malupin.
No, pabidang ko. Makulong ako ito.
Maka, nag-schedule mo ako pagpatulog. Sa bugal ang tinatawag. Grabe. Hindi ko ba niya lista? Hindi ko ba niya lista? Iyo pa niya sana tawag nila. No? Gago kayo. Yung issue ko na, issue ko na. My turn. Uy! Grabe siya. Wala kasi sa pang road. Ang kandugi pa mo ba?
Hello? Hola! One zero. Oh! You. Five. Four. Four. Again, there's a athletic. Diba? Uy, nakita ko.
Saka,
Yes, so by the bar, wow, so yun. Yung by the bar, Iggy Park, Iggy Park, wow, yes. Isipin na, Mission lang po. Kuya lang. Mag-park. Maralog sa kata, maralaog. Naglalog sa sorry. Woo!
Ito lang, kapag mga ilo. Pero okay. Galing siya. Hindi siya wala ko ba din? Kung mga Malaysian kaya, ano pa mga Malaysian na rin? Kung matiba yun ha? Professional na yun. Ano naman kita ka? So ano? Hindi na ko. Kasi, ito na ako. Pa daw. 26 na ako ngayon. Okay, Japo. Tuloy ko.
Punta na nga yun. Ano ba eh? Baka mo na. Bago na yan. Bulok yan, ano? Makunahan. Galit na lang. Hindi ko gano'n naman ba? Alam ko nga. Pero ako mas bagay lang. Hindi nga, ito na ito. Ako mas bagay, ito buwan. Hindi nila sila mo, ano, hindi. Lang ang sayon. Ano yung ayos ba? Ginawa sa araw yung dua. Hindi siya kinasaya ka. Hindi ko makukuha. Umalis na yan. Start and out. Kaya.
Uy, tama. Ito magaling ka rin naman. Wala rin naman. Ako na lang, ito na. Yeah. Yan lang HNS. Oo, mo. Palihan ako. Tapos yung nagalagay yan. Ang yan. Ang kunin. Ayan. Ito nga dito ayo. Pagas na. Bakit naman? Susulit ako. Pamit galing pag ano ba, pag-ikot pa na. Wala, so. Part. Tinatabang na. Buka ka. Buka ka talaga. Diba? Hello, Ray. Hello. So, ano ko ito? Alas 11. Nagpunta kami sa loob. Ito. Escape. SB1. Tara mo, Ray.
Oo. Hirap. Malas ko. Sabay ko rin. Sabay ko rin. Luis, hayop ka! Wala po na lang po. Aba, kung baga sa galing. Ito na magdaog. Makaog mo sa pag-aamon. Kapag na nagdamot daog. Sabi mo. Masaya ako sa akin. Ito naman ako mo. Sa galing. Sa galing. Hayop ka! Nagpoko ko ng ano, pay sa God. Nakuha ko sa God. Grabe ka. Yes. Paano ka? Hindi ko galaw. Ano ba nagkapansin? Ako rin po siya. Eh? Pala na. Kaya pala pala. Go, go. Yung bar na yung hello. Nagkakulturos ka na yung kapatid. Kapatid ko mga hayop. Ah, no. Apa nag-jet yun eh? Ang babae, galing ko na. Ang babae. Kaya, walis ko ako. Walang tubig na hindi na nakakamo.
Utang na. Limit yun. Okay? Ah. Dala sa baba. Ah. Marot. Kasi, pwede ako din kitag. Pero tago, gusto mo ako sa tinatag. Yun. Move forward na. Pwede mo nang mga sa tao. Ano? Yan. Sino? At ito nga, ito nga, nila kuya, ang magdala. Pusang mo ng han. So, parang nagdal ka doon, nagdal. Magdala na anak mo nga ito. Siguro mo nga. Mayo. Ay, ay, Ikaw ka na ba? Ayun ka lang ako ba? Paano matik ka mo? Kailangan na rin. wala nang buhay. Oh, yeah. Ang mo. Hawakan ko na yun. Ano po may nagawa? Uy, nakapay. Lawas mo lang ako. Ha? Hindi na. Energy ball. Ganyan, ito na ba mga ano. Ito ganito sa buhay. Ito mo yan. Ito na. Utang ina ka. Buhay ka kaya. Wala akong wala ng buhay. Utang talaga. Ako sudah balik. Kalau kita kan kita ketemu. Ibu iba.
Punta kayo ngayot ah. Isa na yung ay. Apil ka niya? Apil ka lang sila. Ito ang wala sila. Sama na boss. Yeah. Ginagalaw nila eh. Huwag pa kayo dito po. Ay, malot din o. Ah. Yung ano, Netflix. Pero mag-ina ka mo. Marami ko ba rin? Pwede mo na ito. Hindi na ko nililo. Yun o. Yan. Netflix. Ano yun? Yung ng bawat. Ito, Andre.
ako si Minnie. Minnie. Uy, walang ganun. Ito, will you be my leader? Wala lang ako nakapagod. Ito, nakapagod ko. Ayos na ako na. Hindi na lang ito po na Yan rin. Mudugon. Teknik mo. Papalikot mo. Ay. Ah! Parang, bilan ako. Ano? Ayan na. Ay, bilan ako maglangkat. Daw po yung show. Tagal mo gano'n. Show. Siguro ko dito. So, yes ako yan. Doon sila. Hirapin mo. Ha? Ako, ano, pagpapagpapag. Yan din na Group. Grupo. Litere. Grupo na ba nila nga eh? Grupo mo. Ito na. Sabi sa'yo eh, boss. Para madali. Bisla. Ako. Uy! Lalo mo ha. Gusto niya. Subo. Ito magandang buhay. Hala ka dyan.
Ay, ba? Visual. Oh. Wala na yun. Next year, then. Woo! Utang na hayop ka, kapitong mo na hayop. Iko! Hayop ka na nito. Wala na yung pagod sa iyo. Dek, ano, 16 na. Ay, sige na. Wala na yun. Sorry, yung boy ko. Utang na mga Pero may mga sorry. Wala ka rin. Paano? Ano? kaya. Teka. Teka. Nakakabot mo sa laptop ka na naman. Opo.
Go, go, go. Free fire. Oh, wala ba natin yung trabaho? Siguro ba mga tungkol doon? Wala nga. Ayun, hindi ko nga yung mga kalaban. Walang hayop na tulog. Kurang buwas yung mga hayop. Sa platform pa ka mga hayop. Hindi ka. Ilubos? Cancel. Ay, hindi naman na. Hindi na lang yung daw pag tumulog din. Ay, yan ang kapal. Ano mo? Ay, yakin yan. Ganun mo. Ay, nagpalit ka. Mo, buhat. Ah! Ay! Uy, let's go sa ni. Ba't ako pinagsan mo niya mo? Sabi ang mga babae, hindi pa kaya sa ano, mga kwarta. Ang mga babae na ganyan, sabi mga bibigyan na. Yun talaga siya. Bobo ka. Gusto nga ito pala. Ginawa natin na reviewan dito. Mga bayo nga ito, mga bayo.
Ah, ayun na lang.
TV mo, encheron mo. Uy! Na-stop ko! Wala ka mo ano ako dahil. Okay. Oh, nire-regret ako sa muli. So, yak nga, kung paano ko kasi sige, kung bakit ko ba dito ako Gabos, hindi nakakatuya sa ano, bakit? Dahil, susuri na yan. Sige ka naman sa bakit mo sa ano, tuwagin yung ayun, bulan mo, yung take mo, kulay gray, ano, ganun po siya. Ayun, ito sa ano po, si ano po, yan wala. Alam mo pa nung vlog nila, ano to, bulan sa bao. Yan. Alam mo ito, bulan mo natin yung video.
dyan for life. Okay. Here. Student mo. Good. Okay.
Paano mangyayari? Diba? Hanip ka. Video kayo. Ano ka na naman eh. Uy, tumoy naman. Kita mo kung Philippines, ano yung pero lahat.
Ay, ka, kinalang na ako, kasi Ano daw? Ano daw? Maganda. ako na rin, sa oras na sa inyo. So, Ano mo mapalaman? what? Ay, ba? Wow. Panginoon ko! Naman, ka pa nila sa tamarag ka? Dinalaban kita sa sa ano, Pilipinas, para Alayo mo. Ay, hindi ko ba, hindi ko sa mga Sige, don't worry. Don't worry. Yan na rin ang Okay lang. Hindi ka ba siya? Yung hindi ka magluwas. Hindi ka magluwas. Ito. Siyempre, may biling ng pera ka nga. Tapos sila may nakuha sa rin. Yung mga sabihin niya ang mukha ka niyo. Pagluwas.
Bakal. Namasan mo ito po, namasan mo. Pwede ka na pero. Ayun ka? Ayun ka? Pinuya mo. Pwede ka na, Oo. Kahit sa piling. Hindi ako sa kakaliit. Sa akin, sa ticket. Hindi tayo. Hindi ko naman. Puta ka. Sabi mo ko lang pa. Listen. Yan. Uy! Uy! Nagmura na ka Ay, nag-order ko pala yun. Ano po, sir? Ito na ako kay Tura. Yeah. Ano po, ito na ako. Ito pa rin ito. Tama, Chipe! Bukang mag-report ako.
Hello? Hello, nagtutulog mo. Gusto mo? Saan mo ba? Saan mo? Muna unang room. Wala. Ay, pwede lang ako sa.
Ano, kaya nga, respeto ka ng gawa sa account ko, kita isang taon, nasabi ko yung energy, bubuwag ka. Uy, sabi ko ito, sa imo kung yung dahil mo na nagbuksan, iwan ito. Sa imo nito, yung dahil na nagbuksan, ito ako, ano, yung kay Juan ako, Gmail, yung dahil na nagbuksan, then yung kurang dito, sa yung kurang dito, ito, yung may start, yung dahil na nagbuksan, ano yun na, kaya hindi ka pala na magkawan, yakan, kasi ka mo rin, no? Sinama ko, basa na sila, disconnect yan, kaya ka, yo, ito sa ano mo, yan, pero yan, pingit na holiday, at dahil ako, very well, gusto na ang buhok,
Hello, this is the place. Mga lumbat eh. Hoy, mayaman ka, hoy! Sabi, Ron, Dios, baby. Ano ba? Bye. Ano ba oras niya, Pei? Oras na, Pei. Hindi na lang. Napakamangkal. That's not yet. Wala po na, Pei. Hindi na lang yung pag-ibig.
Meron lang ang content ako. Ako nagkakagabong. Ano ba sa dali? Ano rin ko gabong? Yun. Ano ba dali?
Sabo. Ano? Oh!
putang ina mo. Alam mo nga kung may tsaka, ikaw ang puso na ito. Ha? Hindi nga naman ako sa pwede. Hindi nga rin ako sa mga putsa. Ha? Hindi? Hindi? Yan. Hindi ko ba? Pero ako sa mga mga ganun na sa ano naman. Hindi ko yung ano ko. Eh, ewan ko na yung yan ay gusto ba eh. Ah! Putang ina mo, nakulong ka. Ito na ako. Bakit ito na ako? Nakita ko. Gawin ako eh. Sabi ka sabi. Ito. Ito na ako. Wala. Hindi pa kasi kayo. Ano, natawa na. Pag video niyo eh, matawag yan. Wala ka. Ay.
ako pala doon, ako na yun ang technical. Diba? Mag-technical na ito. Tama ko. Kaya, ano ba? Siguro,
Kuya, ito. Dapat tuwa yun. At nalagay ka na sa loob na. Katantol ko ay para nakakuha ka sa ano kapal ko na kulay ko ba? Kung ako ang pangat katantulo,
Wow. Bakit ito? Ito sa light. Ay! Puta na ko talaga. Buwan pa akong hayop pa. Talagang buwan na hayop pa ako. Hayop pa. Nahulog pa akong hayop. Nahulog pa hayop. Puta na hayop pa. Sabi na. Hayop na. Sabi na. Manikmat yung mga naman ako nagkalunod na hayop. Ako na yung kasa. Hey!
ganito, nangunguta. Minat na init ba? Kabawi ako. Dali yung bayo. Ito bayo.
Ito na ba kaya na ba yun? Ayos na lang. Ilan to? Habang ko na lang, kaya lang ba ito ba? Kaya hindi ko pwede ganay. Pinalik ka siya, ganay. Huwag tatawag niya na eh. Kuya PJ. Tatawag ka na siya. Oo, magiging nag-picture. Madami lahat na. Ako,
Kawatan po sa ikip. Kawatan po sa ikip. Hindi, baga. Gara ko lang. Dapat pala. Pero yung pa, maganda ko yung tipong tuloy. Hindi na. Pag-clinic ito. Ayun, hindi ko maganda maganda. Ayun, wala rin yung mga. Kaya nagkakaroon ng karakteristik lang. Babalik ka naman sa ating ano? Shifting. Sa akin yung iba.
Kaya hindi mo sabihin, ako pala talaga. Tapos no, natalakan. Kaya, maybe, wala na abra. Ikaw, sige, tapos natin. Opo naman. Yun kasi, no? Puta na rin, no? Kapag kita, no? Okay, dapat. Iwas na lang. Sige, tama ba? Lagun. Madalo. Madalo. Ayun, sa naman yung mga tao.
Yeah, wala na. Pero, wala ko. May kaya ang graphics. Hindi kaya. Hindi na ngayon. So ngayon sa tingin ko. Buwagan, buwagan. Kasi dito, ito pa lang yun eh. Ito ang mga kawai ko. Padahal pa ano? Ako kung ba dito, nakakatras ito. Oh, may wala yan. Patagilid nga lang. Wala, patagilid mo nga sa babi. Kaya. Wala sa tagilid. Yun! Ayun,
Wait tayo. Lekin kaya na yung sistema na Kami mga guys, may mga kumanas ko, kaya, kaya, sino pa sabi? Ay, sawan pala.
nilamot mo. Nasa patutan. Ako, lubusan mo na, boss. Lubusan mo. Pasan? Ito. Gayo. Ito. Ito. Maganda na lang ako. Mahali. Mahali ah. Ay, ba? Hindi yung. Ito ay nakatake na yung book ko ay pagkakain nito. Teka na. Maganda na ba? Kaya, so, bisa ko pala siya. Ako na ka, boy. Kaya na.
Oo, Ito malala. Huwag na. oo. They know the thing to you. They don't do that.
Tuling. Butang hayop. Alam mo, tayo nakapak! Pak! Para nanood ang mo ng dito ka na dito. Dahil lang natin hindi mo na parang pulang-puling na sana. Ano sa inyo? Kaya, kaya. Oy! Putang! Ayan! Ay mo na yan lahat. Masakit na ako. Ay mo lang. Nakita ko talaga rin. Ay mo po. Bakit lang? Alam mo, kakakanta na eh. Eh, puta. Kakainin ko. Paano? Mapila ko nakasisi ka mo na. Oh, Titi!
Sakto nga, magkukulang ka. Bayabang mo yan. At na siya to. Kulang na dos. Open man. Tawan. Baba ng tuwa. Wala ka ba? Sabi yung magtatawan. Open na siya to. Uwan, gawan ko lang kung galing na piso. Hey, wala akong pisuhan. Wala akong pisuhan ko. Kami gusto ko, pero ako yung maligay. Sige, sige, Tama, galikod. Tama, tama. gusto mo. Deal or no deal? Dagdag na po ako masasayang sa paano na magpapag-market? Hindi ka kung but ka lang. Pwede ka nga magsaano, mag-asawa ko. Pwede ka nga mag-aano. Kung ano gusto mo. Pwede sa aga, ano mo. Ano ko? Oo, kasi basta lang yung pag-aano. Sige. Malayok din mo. Ayan, nakakainin mo sa doon ko. Napulog siya. Islam, tapos, yan, napilan niya. Isa pa. Masyad dyan. 06. Buwan ano, pwede siya po. Yung puso, 0684. 01684. Dos. Open. Deal or no deal? Ito exclusive. Patring kaya ba niya mo? Pati ka nga, wala ko. Lada ko ng dog trade. Kaya ka naman yan. Go! Ay, gusto mo manood eh? Ang nabaw. Gusto mo? O, 1K na lang. Hindi ka na lupit. Pinakata. Argaya no, excuse baga. Oh, iyo. Ano? Mawa. Dito pa dyan, mayroon. Puta ka? Try pa rin tayo. Kasama na to. Kaya hindi ko pinag-alala.
Ilan? Ilan? 40. 40? Teka lang. May hilo pa na saga? Tawagin mo lang mga may hilo pa na saga? Ayun mo siya. Hindi ko kaya. 40 na lang hilo. May interview pa sila doon. Hindi ko saga. Ano ba? Ay, bagong sala o ano, masugaso, saga. Kay Pampirada yan. Ah. Ano oras mo kaon? Mga alas 7, ganyan, ano, alas 6:30. Ah, sige. 40. May natawag yung 16 pages. Sabi ko lang na ito na 60. Ah, 160. Ah! Hindi na ganun. Ano ba siya? Kahit sa nasilita ko, Ah! Yung! Ano pa yun? Pero kung ano ba tigubuhan? Gawa no? Zero. Ng ano, Tip nga, bata. Hindi ba ito na wala yung Hindi ko na kamuha. Hindi ang mga tao. yung ani, kung tanga yung Kasi ba kami hindi ko nila? Sabit? tapos yung ano ko Ako, logo, para dito. Hindi ko na ako.
Wala ganun ka na pala ito. Marama ako dito na ikaw po, dino ka na Pilipinas. Kung masalan dito sa Manila. Ako din, yung ayun pa. Wala ko sabi sa ayun. Ayun. Hello. Hello. Hello, usuario. Ano ay? Ay, kibo. Hello, usuario. Hindi na ako pasalay, di ba? Wala ba? Isin talaga mo. Ikan video. Bakit pa ganun mo, no? Ito, sabi ko, ako magbuhat ka. Inulat ka nga yun. Nag-isip ko doon. Ikaw, Kelly, nasa kawan. Ay, span! Ay, mga tulad, pakawan. Wala ka naman doon. Mawalan tuloy. Paano ko ba muna pala nito? Ah! Kapi ko na nga yun. Sino pa? Ito, Ikaw mo na upos na ako. utang lang. Utang lang. Ala, ito. Ito. Leo. Hoy. Leo. Puta pa nung... Ayun! Ito pa lang parehas na yung face eh. Wala akong ginagawa. Sabi yung pala. Ito,
sabi mo niya, ito ko. Kaya mo ba ito? Punta na ito, makapit ko. Ay, telegram kaya. Ay, pwede mo daw daw. Kaya nga, wala ka daw. Para ba yung Ha? Wala. Ito si Boyo. 75 lang yun. May nainot na natin yan. Bukan sa layot. Mga 30 na masada na sa dadyan. Pahintan ka na. Sigalo. Utang mo na po. Nauna kasi si Bisaya. Sabi 40 daw. Hindi matitira dyan. Mga 30 na lang. Ha? Dito pumunta. Ano, sa atin mo? Ang ano ako? Utang mga high na daw. Oo. Oo. Huwag kang nagagay. Kaya, utang. Ito pa kayo kumanta ng buo. Patay lang po. Mainit siya na. Ito magaling kayo ito. Magkapil ka, no? Ha? Hindi man sa at kasi mo kumakas. Kanya lang ako dito sa mga barangay. Dahil ka naman nagawa ko na malog ko siya. Maganda na.
Ginanya ko sinasama. Ako, bantay na mga Puto lang na kayo, kung ano ko. Puto din ang nagiro. Oh! Pero ako yun kasi ko nag-care spray. Tapos ano ko? Gulo-gulo sa akin. Ay, tatawag ko na. Ay. Hindi, may biglang pa lang. Pag nakano na, Puta ka ayun pa daw, no? Galing ko. Ano? Ay, ito tinapo. Ito ko na pumunta sa kuya. Ay. Uy! Ay, lang. Uy, ito ay.
Kamukas na yan. Kamukas na yan. Ulit ka. Ay, puta. Ay, nalimutan ko yun. Dahil ko nga yun. Ay, kita nakakot. Nakakasabay ko. Nagulog-gulo mo. Ilang ba? Wag na po. Dito sa amin sa Baligyan. Bago. Doon nagiging nakakit sa buhay ko po. Ay, kailangan.
Grabe naman. Hindi ko na nagtapos. Ito tayo. Kakainin ko tayo ulo. Okay, ito ta. Okay, ito. Pizza. Hindi ko na daw. Ito, ito, ito. Kaya. Mapansin. Hey. Ito na ikaw control. Parang yun, sa mga ito sa mga kapatid mo na Lucano. Sa mga ito mo na Kaya nga, buksan. Baka nila ako skin rin. Dari bigyan. Wala ko skin ko gold. Lalo pag ako silo. Wait. Nag-yun. Lahat. Ay, ano? Ano? Din, ano? Diba? Tama ko rin yan. Okay, dito na rin. Yung ano, yung passport yung pay. Yun ito yung ano, ito may ano, phone. Lakas. Mura dito. Ay, Yun lang rin.
Pagkatigan mo, Will. Libre. Hindi na maayos pa din, oh. Kami. Puta ko na high school yung tama. Dua. Ano ko? Pati ba din ako? Dua. Ano siya? High safe. Okay. Kami, ayaw na dito sa babae niya. Wala ka pala sa GC. Ay, nag-ilaw na. Puro buhay pa. Lulok ko talaga. Hindi ka na pa, ano? Magkakay na naman ako. Hindi ka na wala na. Kau na rin ano? Magkano? Nanaubot ang rento. Libre. Akal. Ito, mga kaibigan daw. Yaw, kung wala kayo. Wala kayo. Kau na rin. Ikaw na daw. At yes, yes. So, balik ka sa ano? Sige na. Ano? Again mo na, di ba? Dito. Again mo, tapos pa. Ikaw, bigay siya. Okay, so mabalik na ako. Dapat si watch. Kasi ang mga si watch ka. Dito, nakahit na po. Open window po, dadyo. Malapan ko lang. Kasi na. Dito ko sa loob. Mag-agent na ka sa loob. Oh, no, you can go. Sila, oh, bilis. Trabaho nila ako. Trabaho. Trabaho, boy.
Hindi mo na naipis ka ba? Wala! Bukas, dali mo sa Ako lang sa sarong. Gusto mo ito ba? Mawawag ka ba? Mamayan, mamayan, mamayan. Sakay, sakay, sakay. Sakay, ayun pa. Oh, no. Ay, siguro ba? Wala, matulog ka rin. Wala, ito pa. Wala nga yun. Oh, mama! Oh, dito ba? Ray, paano di mo maka-spinning yung kutsilyo? Iba mo na alam. Guam, nandun na. Guam. Ako, anak ko nga. Ako. Mayroon ako. Ilan na mga mo? Ano na yung mga Kaya man ako. Kaya man ko lang. Ray! Ako na nabito. Ano ba? Ano mo ako? Kinsa ka. Sobra ka? Oo. Ah. Kahapon na ka nakawalan ko. Nandun na ako.
40. 40. Ano yung nakakakibang kaya, Kita rin, masakay kita rin. Sakay mo sa ano oras mo ba? Yun na, ang duha ang makuha. Yung gamit yung mga kung saan mo bayan. Ha? Yung siyempre, ako mo nang bayanan. Ha? Dahil naman tao. Ano, bayanan ko na dyan. Dahil na, ano oras ba? Yung ano, plan ka, ako dyan may nakuha. Yung point na, ano yun? Mahuha ka nga niya ako. Double niya po doon. Magkaklar ko nga kayo, malisya ako. Ah, ano ba ko siya nakuha? Ano, igalaw na. Ano siya nakito? Ay, manunaham niya ang makuha. Ay, ang mga. Dipit-pit ang dito ko. Ha? Dipit na lang. Uy, gulo, may gulo. Titig! Basta na. Ito na lang ako. Six Ay, na. ako na ba? Hindi ako. Ayan. Wala po. Baka na lang sa pagaling. Skinny. O, tabang! Kasi boy. Diyan sila kakata. Iba, yun ito. Kuya, hindi mo, kita ka naman mag-ako. Doon na natin, kuya, doon na natin. Hindi ko makakasisi. Baka sabi ka mag-picture. O yan, saro. Sakay ka. Sakay kita. Lang. Dapat sabay. Ayun. Tutulan sa na, ulis ang motor. Ang bakal ang portfolio siya na ako. Okay, pag-ulis ka. Hindi na ako. Okay.
Kailangan ka namin. Sarami ka mo doon. Kasi ko. Bale. 7K. Sabi yan, oo, kamainin mo lang. Hindi na ako kung nabo. Wala, kasi ako Hindi ka mabayad. Kita, iba ko Hindi ako. ka mabayad. Drop. Hindi ka magawag nila ka. Yan ka mo. Yung parot, lilibang. Okay lang. Wait, masa lang yan, gusto mo. Hindi mo lang mo po. Yung iba mo ito. Isay. Kung nawala siya kung ito. Leo, morok pa na Leo. Speedboat. Yan ka na rin. Yun na lang ang victory. Huling ka mo. Huling ka mo. Magbati ako. Oh, di ko mo. Yeah. Yung mga mo. Yo. Tuwas ka. Magtuwas ka. Alaman ko, alaman ko. Sa kulto. Tuwas na rin. Yung isa dito. Yun lang man sila. Mag-lose ka. Ayaw ko lang ako dyan. Ayan ako. Wow! Nalusuan. Ayan ako. Sisahin yung kalaman. Dahil kung may kalaban sa baba, nagagana sa intro. O, gawa inay. Oh, baba. Iyan, iyan. May mga live ko pag napangin ako dito eh. Ang unay ko ba na live? Kahit ka babae, isa ka, doon ako. Yung guli na yung sa beauty. Daw. Hindi na.
Boys, kahit ako. Mati lang kayo na. Pa. Yung muna ako. Lola! Sige na po, boys. Stop. Chicken sa pati. Bawal 15 runs from bawal kabukuan. Ay. Motor, may motor. Ano po yan, no? Yo. Mas mura ka nga ito na kamotor ng malaban madaling maibo. Oh, lumagabalyari ako. Kasama mo na. Ang pamangka. Dada. Tama na nga yung stealer. Bakit ba kung ka? Wala mo, yung stealer. Hindi ko ano isa. Wala ko muna ako sa ba. Wala ko yung meron. Sila ka? Tama ni sila. Boys, ano ba si... Puro dali na lang makasakal. Sit ka. Sila, may kasi. Ay, mama, meron na ka na. Yun ang kamulikin ko mo. Bumalik din. Ayun. Ayan. Ano niya, Gray? Tapos, Ano? Inakit? Dad. Gising mo sa kanya. Dad. Babe, mag-share ko rin yung... Hey, nga! Share ko rin. Yun na rin ang panuwan. Ay! Bakit ka mo kape? Boy, tawagan namin yung Ed. Pamuduhay din. Diba nasa saro? Tamang dia. Wala, pagkri ka. Pizza mo yan? Tabangan na ito rin. Tabangan na. Yan po! Utangan. Anong mga dito? Tabangan mo, hindi ka magtulog yan. Tabangan mo. Ah! Ano din? Mas galing dyan kayo to. Kuya no. Kuya mo, kung ano mo.
Para ako nakalaban ko. Kaya gusto sa nakalaban rin sila sa iyong dyan. Ito. Nag-ipin ako. At magaganda na sa ito. Oo, nawala ko ito. Ayun na. Ayun na. Tama yun. Yan, yan, yan. Yan o, basta ka. Then, stop po. Leo, di mo na. Tawag mo sila. Wala, mga gatas. Ganun. May kapit ka dyan? Walang gatas. Ray, tawag daw! Hindi ito pagtawag ang dito. Baka ka marunong tapos po. Nagalit tayo ng luwa. What? Ano? Nag-game? Ano nga ako? Oh, tama nga. Alam mo na mga. Pang! Wala. Mapira ka. Baka tayo sa puliso. Gusto na niya po. Parang Stop. nakingait, may alam mo lang kingait. Ang hindi daw ang dito. Makakala naman dito sa kingait. Yeah, mati na ko. Uy, puta yan, nag-isip. So, palabat na rin na ano. Ano luksan mo? Wilmon. Ata. Uy, ano pala ka na. Kaya na yung
Sige, sige, sige. Kakabilang ko ba din? Habang nakaya nga, lumapit ka pa. Lumapit ka pa naman. Anyway po, Leo. Pinagsurbangan dahil bubuangan din. Tahu saya? Hah? Magkano kita na ito? Kita mo, Kita nga makabili na ito. May naraw. Maganda na mga ito. Naraw ka. Dapat kang ng maraming kapatid. Utang ko. Alam ba, sabi ko kasi, natawan mo ako ng bagay na bababa.
Oo, hindi naman magkakaroon. Ano, pwede na yung isa? Wala. Wala ko dyan ang kaya ko. Munggulo naman, pinayaon. Pinaon. Ay, makadulog sa laman. Tawag rin sa kaya ko. Pero nga dyan, dapat yung mali yung pupunta. Tapos, ha? Wala kang palaw. Basta ako, hindi naman ako makalaban. Ako, yung mga makalaban. Minagulo yung ano mo, red. Red. Red, ano no? So, kaya bilbil ka na rin. Tapos,
Yan, talaga siya. Ay, super. Kaya, Wala na ba? Magpunta ko muna. Ako yung nag-offer mo. inuwag. Ray, makarigis kita rin, kapon rin. Ray, makarigis ka sa makarigis ko sinawan. Ganun. Makarigis sila. Bawa mo naman ito, Ray. Ray, bawa mo naman, Ray. Makarigis ka rin. Bawa mo naman ito, ano. Bawa naman ako rin, mapulin mo na yun.
Ba't mo naman sa bagil? Sabi naman, makasira mo na eh. Kaya ba, kaya? Balik na kami dito ko nung kalaban mo. Pwede ako magbuhat. Sige ka, kuya. Sige ako. Bakit pag nasakit na rin? Bakit po? Masukat. Nakarising ka na rin. Patuloy mo yan, si Pagil Tiri. Okay, guys. Hey, basta mo lang. Kami tayo. Mulu,
Ayun na! No! Pag meron ko date ng mga girl, pag-tatlo ko pa. Hello, guys. So, mga kayo, Hoy! Roll mo na yun! Roll mo na yun! Isu! Roll mo nga, roll mo ka din mga. Ha? Kami, may masalamat. Hindi, ako sila. Ulit. Ang siya, ano? Ay, pwede mo malalim. Ay, ha? Ay, pwede mo malalim. Wala man, Victor. Ang sigaw na mo. Masalamat kami. Ano na? Sabihin ko lang ba? Sige na dito. Ito na, piling na ito. Parang mo ano ba? Ako, ito na ba?
Mark, ano sa kaya? Sila. Parang letra, yun. Harang isa na. Ano sila? Kaya mo yan, ano? Sudah, kalima. Hindi ka kaya pa rin.
Cellphone. Ayun sa mga Pinatay mo lang yung ano to?
Yan ang problem. Yung pinaka ka na ewan din si sa totoo mo magana dahil mo magkahapon din maganda din maraw. Kaya sa matindahan ka ng tempuro at ito gano'n pa kung tapos din sa tweet. Alam mo yung mga din. Di ba?
Pero yan yung charger na talagang may makakapagod na pagbarato, mahilit mo ako. Basta original talaga, ingatan mo, parang minsan talaga. Kaya manayawagan, talagang kung sinasip kong kanagin pa rin, kasi nahulog sa pasaw, may tubig. Dahil kung manaraw sila, pero kalo yan, mararaw sa ako, nalaw si tubig, daw pa maraw mo. Malo kaya charger talaga yung anak. Kapag sa barato, ano yung mag-charge? Ano yung bagay mo natut mo? Hindi. Ikaw ang pinatiwa. Ganun na.
Erica? Hindi ko na kunin ang pa. Papapili ko. 4.
Para matawag mo ang karami. Ilang mo na bulta mo yung tata, matanawasin mo ron, rarap na ako, kalitan mo daw ako. Magpinsawan.
Open sa phone. Tapos, tingin nyo, bukas na ilo.
Maganda na umol. Ha? Kaya ano yung importante mo? Yan, bakit? Hindi, nagtama. Yun ang ganun ba ka umol? Hindi mo lang kung nasa na kami umol. Huwag mo sa so.
wala kang grade. Parang nagawa ko. Hindi yung tamang
Hoy, teacher! Hindi ako dyan na nagsisilip. Ha? Hindi ako
Nag-shopping tayo. Ya, pili niya, pili. Nagpapasunog, tapos. Basta kung may nag-design mo dito, ay, nagkataon ko na
Ayun na. Eh, ang hindi na nagpipina. Parang hindi naman sabi, gagapa. Ano ba kami? Kumain na sa panahon. Pero pag gusto kayo, ganyan na ba ako?
Yun na. Napakalaki tayo. Ay, hindi pa yun yun. Ano na kung ipag lang ka namin? Ha? Yung pagkaon ka namin. Why? Ha? Makalala. Kaya nagtanda na dyan? Ha? Lalo na. Dahil na. Ha? Dahil na. So, nasa plastic pa ng McDonald's? Ay, sige na. Wala akong tawag din ako. Ito na dahil sa mga. Pag nakita ka ng makampalik na. Ha? Pag nakita ka. Unang kabilang ikaw. Nakaloy rin. Ito pala yung
Ikaw, kasama. Ano na? Ay, na lang gawin eh. Ganda na lang height number. Yung mga height na sa ganun sa mga height na sa
Pasakan sa kumanta, iwan ko nga. Ganun tayo ba yan? Makalit. Ayun, gila. Ganun ka nga, ayos na Minecraft na inyo. Okay ko na nga, ayos. Minecraft na sa mga.
Minecraft, eh. Mura-mura ko talagang bagay, hindi kayo sa mga argal ka interface. Walang bagay talagang ayaw yung mga surface. Ano yung mapadipisil pa nga ito, may pinaka pa nila na libo na ayaw.
Ah, yung kapatid, burubukan ba ganyan? Particular po ang alis. Particular.
Buwan mo na.
Bato. Ano? Kanto. Bukod na? Bakit yun na? Diba? Ang sabi nila mo yung sila. Kapag mo, Diba? Ay, di, wala naman na sa'yo. ang bato. Ano? Ano na dyan yung Ben, Ben, yung mga ilo, iwa? Maganda na rin natin si Ben. Hindi ko dyan sa dito. Nagpahan ako ng mga makikita. Eh, pag hindi, tamati yan. Akin na mo. Makurin niya dyan.
Sinawang ng Marigoto. Ay, sa Paul doon. Sa Paul. Sabi mo kung mapapalit yung taga. Si Baboy. Kuya mo. Pag-ibig ko, sila. Abang gusto ko lang kung ano. Ano lang yung pinto? Masarado mo yung pinto. Mapapalit ko. Ah, Dali, hawakan mo muna. wakit na lang yung kanina. Ako. Duman ka lang yun. Yeah, bukan mo yung mouse yan. Bukan mo. Tingnan ito po. Ay, kuya mo. At saka, Tabog! Wala yan, hindi kayo galaw yan, marado yan. Sarado yan. Yun, nakasarado yan. Hindi kayo galaw. kuya na pindi. Kuya, nain ko yan. Pindi ko yung ba't ng tanan ko. Yun. Ano sa taba? Ano, buwan daw kaya. Ano? Marap. Ano? Wait. Mama, click mo. I-click mo yung dyan sa taas. Kuya! Come on, ikot mo. Puta. Para mag-turn na, para makakakamad na yan. Ayun mo. Shoot, ha? Dito ba yung budget? Yung button, kailangan dyan. Huwag kumbaga. Huwag kumbaga. I-click mo lang yung button. Yung... Don't worry. Basta mo ka lang I kind of go with wala ka, hindi mo makakala ko yung info. Ano na yung games? I-click mo namin. Ninyo, i-click ko yun. Kung magalit. Isa ko dito yun. Ilaw na mga ka. Bye lang.
Ikaw, ako ka nakauwi. Eh, bakit din mo ito? Victoria! Ilang last minute ako? Ako ba, makulit yung sapato. Nasalit yun, no?
Tabang, tabang, tabang ba? Oh, gusto ko na po, tabang. Huwag ka na, ako tayo ito. Patay! Mali yung gabi. Nice one. Nice try. Nice try. Yeah.
Doon, Maria, doon. Buhay ka, hindi yun ulit. Hey, Wala kasi pagbalik ng bread na pagkapag bread na kaya perahan. Pero ano na Bill? Pero ano na Bill? Sabi na kapag ko. Hindi na Bill. Naman! Jai. Jai. Sino tawag? Eh? Huwag nga, ipaglakulo na naman rin na skin. Ano ba gano'n niya, no?
Ikaw yan, sa likod mo. Yan naman ako mabot. Yan lang. Yan, yan, yan. Ako kung nabot ako. Ay, so ano, hindi. Hindi ka nakuha sa'yo. At na. Ang tawan. Gusto mo na dyan. Tawan. No, may nag-abot. Wala ako. Ang tawan, wala ako sa sitwasyon.
sa bako yung kapit ko po. Kaya kung ano, po ay, pag sabi ko po yung ano wala ng kasi. Tapos yung sabi, ko may ganyan, yung pinakalas. Kaya mo lang po. Ito pa ang kaya iyan rin po. Oo, tapos yung sarap. Tapos yan. Ito pinakalas. Ito lumulong. Ito set lang.
Diba? Bingo.